Alam nyo po, ganito ako magsalita kasi po, hindi kayo 1-year-old church, hindi kayo 5-year-old church. 40 years na po ang church. Sa mga church natin dyan sa Lawag, yung outreach natin sa Tugigaraw, sa Apari, Dingras, at lahat-lahat, gusto kong malaman po ninyo, itong church sa Bacara should be a model church sa lahat ng mga churches na ating sinisimulan at itinatayo. At ine-expect ng Panginoon na tayong mga nauna, sino dito ang matagal ng Kristiyano? 20 years na kayo rito. Tayong mga 15-year-old, wag po tayo yung mga pinapahatak. Kayo dapat yung tumutulong na humatak ng iba. Ine-expect ng Panginoon na hindi ka lang tumatagal, kundi ikaw ay lumalago. Sabihin nga natin muli, ready, go? Anong ine-expect ng Diyos? Hindi lang tayo, kundi tayo ay, bilang pastor, ginagawa ko ang lahat. Nagre-reach out ako sa inyo, nagpipray ako para sa inyo. Ako na mismo, mga kapatid, ang prayer ko lang naman ay madali po tayong matuto at mag-submit. Compliant tayo sa Panginoon. Hindi, yung wag na nating pahirapan pa ang Holy Spirit. Amen ba mga kapatid? So isinasaayos natin ang worship. Okay? Yan yung series at topic natin for March and hopefully even April. No, January, February, March until this month only. We are talking here about worship. Now, one of the reasons why I need to establish you in worship, mga kapatid, is because worship is a spiritual battlefield. Ang worship life, everybody say worship life. Kung ikaw ay Kristiyano, meron kang work life, meron kang family life. Pero dapat pinagbubuti mo ang iyong worship life. Hello? Makinig kayo na maayos. Amen po? Ulitin ko po. Pag ikaw ay Kristiyano, meron kang work life. Ang Kristiyano po, meron kang work life. Magaling ba kayo sa trabaho? Magaling? Panginoon po galing yan. May client kayo every week? Panginoon ang nagbibigay dyan. May mga pananim kayo? Panginoon po ang nagpapala dyan. May trabaho kayo? Panginoon din po ang nagbigay sa inyo yan. Mga anak, may baon kayong pumunta sa school kasi may trabaho magulang mo. May trabaho magulang mo kasi pinoprovide mo na pa. Panginoon po galing lahat yan. That's the bottom line. So meron kang work life, meron kang family life, pero ang pinaka-core dapat ng buhay Kristiyano, worship life. Sapagkat po, God created us to worship and praise Him. Revelations chapter 4 verse 11. Ilagay mo muna, Revelations chapter 4 verse number 11. Okay? To begin with. Revelations 4:11. Everybody, let's read that together. Go. Thou art worthy, O Lord, to receive glory and honor and praise. For thou hast created all things. They are and were. Who among of you are created by God? Why did God create you? Why did God create you? For what? Worship. To give Him what? Anong ibigay natin sa Diyos? Hindi po tayo create ng Diyos to receive. Create tayo ng Diyos to give. Ulitin ko po. Hindi tayo create ng Diyos only to receive. Create tayo ng Diyos to give. Don't just be on the receiving end. Isong agsasadot ka kung may makigimong kasi wala kang puso to give. Pero pagka sinabi sa'yo, may blessing ka, buhay ka, aktibo ka, alerto ka, enthusiastic, masaya ka. Kasi ang mentality ng tao, receive, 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 receive. But God created us not to receive but to give. Ang tatanggap siya, Thou art worthy, O Lord, to receive glory. Sino daw ang tatanggap ng glory? God. And honor, ano pa? And power.
For thou hast created all things, and for thy pleasure, they are and were created. Now listen to me. Sinabi ko sa inyo na ang worship life is a battlefield. Ibig pong sabihin, hindi ka basta nagkakaroon ng isang dynamic na worship life na hindi mo ito pinaglalaban o inilalaban sa buhay mo. Pinaglalaban mo ang trabaho. Kaya kahit umuulan, go ka. Kahit may sakit, go ka. Pero bakit kung worship, may sakit lang konti, hindi na nag-church. Naulan, hindi na nag-church. Ibig pong sabihin, hindi mo pinaglalaban ang worship life mo. So I'd like to challenge you today, ipaglaban mo ang worship life mo. Hindi nyo po kasi nakikita ngayon, kasi nga, ang mindset mo, anong makukuha ko, anong makukuha ko, anong makukuha ko. Yan ang problema sa tao. Paano palitan yung mentality anong makukuha sa anong maibibigay? Ang purpose mo, hindi kung anong makukuha, kundi anong maibibigay. You are not created just to receive. You are created to give glory to God. Okay, now, worship life is a battlefield. Now, simple lang po, pakinggan nyo maigi to, hindi ko na siguro didiscusin. Alam nyo tong outline ko, dalawa eh. Oh, dalawa. Pero memoryado ko, by the grace of God. Ito yan. Ang diablo po, dalawa lang ang pwede niyang gawin sa buhay mo. Dalawa ang pwedeng gawin ng diablo sa buhay mo. Attack at track. Ulitin ko. Dalawa lang ang pwedeng gawin ng diablo sa buhay mo. Attack at track. Yan. Either you are under attack or you are being attracted. Naunawaan niyo po? Ulitin natin. Anong pwedeng gawin ng diablo sa'yo? Go. Attract. Now, ang goal ng attack and attract ay para alisin yung worship life mo. Kaya ko po ini-establish kayo sa worship life kasi po purpose mo yan. Pero ang diablo, ang ginagawa sa'yo, he comes to attack you and he comes to attract you first. He comes to attack you to remove your worship life. And he comes to attract. Ano yung attract? Itempt ka. Para i-replace ang worship na imbes na yung sigasig mo para sa Diyos, hindi na. Pumunta ka sa church, wala kang sigasig. Napalitan. Kaya bilang pastor, gusto ko kayong i-establish sa worship. Ngayon, nung Sunday, sino yung tao sa Biblia na ating tinalakay? Very good. Ulitin natin, sino yung tinalakay natin last Sunday? Anong ginawa ni Satanas kay Job? Attack or attract? Attack. Bakit inatake ni Satanas si Job? Bakit? Why did Satan attack Job? Come on. Yes, he wants to remove his worship to God. Ba't ka inaatake ng sakit? Ba't ka inaatake sa negosyo mo? Humihina, humihirap. Ba't inaatake yung pamilya mo? Ba't inaatake ang negosyo mo? Bakit inaatake yung trabaho mo? Are you listening now? Ikaw naman tong naghahanap ng solusyon. Hindi solusyon ang kailangan mo. Worship ang paigitin mo. It's good to be a practical person na pag may problema, hanap ka ng solusyon. Pero sa kakahanap mo ng solusyon, wala ka na sa church. Kasi imbes na nag-church ka, pumunta ka ron para umutang. Imbes na nag-church ka, simalog ka di baybay, isupay ta kwarta. Imbes ka nag-church ka, punta ka sa bukid. Imbes na nag-church ka, napang ka nagtrabaho. Imbes ka nag-church ka, napang ka nagnegosyo. Bakit?
Kasi may problema ka. At anong ginisip mo? Solusyon. Kapatid, hindi solusyon ang kailangan mo ngayon. You are under attack. Yan. God wants to have people who are not only solutionists, but worshipers. Are you a good worshiper? Alam niyo ginawa ni Satanas kay Job? Inatake. Una, kinuha yung kanyang negosyo. Tinignan po natin last Sunday, gaano kalawak, kalaki ang negosyo ni Job. 3,000 sheep, 500 camels, yoke of oxen. Napakalawak, napakadami. If you are in that situation, sana all ka. The richest man in the East, a man of character, upright, one that feared God, one that stood evil. In just less than one day, the attack was so severe, parang Iran. Missile, pak, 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 pak. Wala siyang time na makabawi. Iniisip niya pa lang yung sumbong na wala na po ang iyong mga tupa. Here comes another servant. Kinuha na rin yung mga oxen mo. Patay. Hindi niya pa naiisip yung problema. Hindi pa nagsisink in. The servant, another servant came. Lahat ng anak mo, patay. Hindi pa nagsisink in sa kanya yung problema. Another servant came. Pati mga camels mo, patay na rin. And when everything was gone, if you're in that situation, what would you do? You would grieve. Did Job grieve? He did. But he did more than grieve. He did more than grieve. Ibig sabihin, hindi lang po siya nagluksa. Sapagkat gusto kong makita nyo from a biblical perspective that worship is a battlefield. Purpose mo yan bilang tao at purpose mo yan bilang Kristiyano at kaya pag may mga nangyayari sa buhay mo, ito'y atake ng dyablo sa iyo at ang kailangan mo ay hindi lang solusyon sa problema, kundi ang kailangan mo matibay na allegiance at loyalty sa Diyos. Tignan niyo po ang sinabi ni Job. Dumako tayo, Job 1, verse number 20 and down. He was attacked. Job chapter 1 verse 20. Then Job arose and rent his mantle and shaved his head and fell down upon the ground and worshipped. What did Job do? He worshipped. Hindi nawala ang worship life. Tanong, nagtagumpay ba ang dyablo kay Job? No. Ganyan din ang gagawin ng dyablo sa atin, mga kapatid. He comes to attack your business, your job. He comes to attack your health. He comes to attack your family. And be mindful. Be sober. And say, God, I am under attack. I will do like what Job did. He rent his mantle, worship to the ground. Verse 21, anong ginawa niya? And said, naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. Binigay ng Panginoon. Kinuha niya rin. Blessed be the name of the Lord. Huwag na nating patagalin. Are you under attack right now? Are you under attack right now? Physically, mentally, verbally, emotionally, spiritually, financially. Are you under attack right now? And do you know why the devil wants you to do that? So you will worry. So that when you worry, you don't worship. Pero pag naunawaan mo tong truth na to, kapatid, you will not give in to worry. But you will just worship God like what Job did. At ang hindi nyo alam sa kwento ni Job, sa bandang huli, ibinalik din ng Diyos ang lahat ng nawala sa kanya, dinoble pa. That's why, mga kapatid, bilang pastor, it will be a great blessing for me to have established you in your worship life, that when your family is under attack, financially under attack, emotionally under attack, physically under attack, pero naiisip nyo, hindi, atake lang ng Satanas to,
Atake lang ng dyablo ito. Hindi ako pababayaan ng Diyos. Siya ang nagbigay, siya ang kumuha. Hindi maapektuhan ang aking worship life. Yan ang worship life ng Kristiyano. Okay. So i-close natin yung page sa buhay ni Job. At habang close natin yung page, sana po nag-sink in na po sa ating lahat. Ngayon naman, if Satan will not come to attack you, he will come to attract you. Our example today is the Lord Jesus Christ. Let's look at Matthew chapter 4, verses number 9, 10, 11, 12. And again, the devil taketh him up into an exceeding high mountain. Punta sila sa bundok. And showeth him all the kingdoms of the world and the glory of them. Christians, we are not of this world. Though we may see the glories and kingdoms of this world. You know, I've been in many places, Europe, US, Australia. You see the kingdoms of this world. You see the glories of this world. Dalawa makita mo dyan, glory and gold. Glory and gold. Gold is the wealth. Glory is the work of man. Buildings, towers, iconic towers, signature things, wealth and the work of men. Glory and gold. Yan ang makita niyo po. Are you with me? Okay now. So, anong ginawa ni Satan? Verse 9. Verse number 9. And saith unto him, all these things will I give unto thee. Wow. I will give unto thee. If thou wilt what? Anong ginawa ng diablo kay Jesus Christ? Attract. Listen to me now. What will the devil do? What did the devil do to Job? He what? Attack. What did the devil do with Jesus? Attract. Pinakita niya yung kingdoms and glory of this world and said, I will give this if thou wilt bow down and worship me. What a realization today. Na bilang Kristiyano, gusto kong ma-realize sa mga kapatid, from the very beginning, Satan wants worship. Okay, let me explain. In Isaiah chapter 12, if I'm not mistaken, or chapter 14, Isaiah, he was then Lucifer. At ang sabi ng Bible, in Isaiah, how art thou fallen from heaven, O Lucifer? Sinong nahulog mula langit? Lucifer. He was an angel. O son of the morning, how art thou cut down to the ground, which this weaken the nations? Anong ginagawa ng diablo sa mga nations? Weaken. Weaken the nations. Continue. Okay? For thou hast said in thine heart, ito yung naisip ng diablo, I will ascend into heaven, I will exalt my throne above the stars of God, I will sit also upon the mount of the congregation in the sides of the north. In other words, this is Satan in the making. Nung siya pa po ay Lucifer, he wanted the place of God. Number one, he wanted the what? Number two, he wanted the position of God. He wanted the power of God. And he wanted the people of God. Kaya ang labanan sa buhay mo, hindi hirap at ginhawa. Ulitin ko po. Ang labanan sa buhay natin, hindi po hirap at ginhawa. Kasi kahit nasa hirap at nasa ginhawa, ang totoong labanan, yung worship mo sa Diyos. Ulitin ko, ang labanan sa buhay, hindi hirap at ginhawa. Ang totoong labanan sa buhay, yung worship natin sa Panginoon. Because from the very beginning, Satan wants worship. That's why he makes life difficult para alisin ang worship. Kaya ang tao ngayon, pag in-invite mo sa church, anong sasabihin sa'yo? Wala nga akong pera mag-church pa ako. So what did the devil do? He offered success. He offered money. He offered opportunities. Many things of this world. Para alin?
para doon na ang tao at hindi na sa Diyos sumamba. Papahirapan niya ang tao. Yung iba naman, payayamanin niya. Ia-attract, yan ang ibig sabihin nun. Pahirapan at payayamanin. Ia-attract ang tao. Bakit? Para imbes na Diyos sumamba, doon na lang. That is why the real battle in life is not mahirap at ginhawa. Ang real battle, nakikinig ba kayo mga kapatid? Sino sa'yo nakakaramdam ng hirap sa buhay? Okay lang yan. Basta yung worship life mo, maayos. Kasi si Job, mas mahirap yung pinagdanasan kaysa atin No. Sino sa'yo nakakaranas ng medyo gumaganda yung buhay? Huwag kang padadala dyan. Mahalaga, manatili yung worship life mo. Pag medyo dumadaming opportunities mo, umaangat ang buhay mo, napopromote ka sa trabaho, huwag kang padadala dyan. Hayaan mo lang na ibigay ng Panginoon sa'yo, pero huwag kang padadala. Manatili ka lang doon sa dapat purpose ng buhay mo, worship God. Nakikita nyo ba yung buod, mga kapatid? Yan lang po ang preaching natin, wala na. Yun lang. Magtatapos na ako. I just want to give you this truth today. And with this knowledge, it makes you wise with your life. Yun lang. Kaya po mga kapatid, in practical application, naunawaan nyo ngayon na ang totoong problema at labanan sa buhay, hindi hirap at hindi ginhawa. Ang totoong battlefield, yung worship life. Ulitin ko paulit-ulit ako. Nagsimula tayo po kay Job, inattack. Pero anong response ni Job sa problema? Nag-worship sa Panginoon. Si Jesus Christ, in-attract. Pero anong response ni Jesus Christ kay Satanas? Ituloy mo yung verse. Jesus answered and said unto him, Matthew chapter 4, Get thee hence, Satan. Umano kadtoy Satanas. Lumugar ka sa aking likuran, Satanas. At it is written, Thou shalt worship the Lord thy God, and Him only shalt thou serve. Dalawang magkaibang sitwasyon, magkaibang strategy, pero isa lang ang tinutumbok na maalis ang worship life natin sa Diyos. Kaya pag humirap ang buhay mo, may kinalaman ang dyablo dyan, at isa lang ang gusto niyang gawin sa'yo, mawalang worship mo. Pag ikaw naman ay yumaman, hindi ibig sabihin palagi na ang Diyos ang nagbibigay dyan. Malamang, hindi sa pagyaman. Pag ikaw ay prinesentahan ng kadami-daming opportunities, ang saya-saya mo, sabi mo, grabe, dati problema ko, magbukas ng pintuan. Ngayon, ang problema ko, piliin kung saang pintuan. Huwag ka masyadong kampante dyan. Ang bantayan mo, worship life mo pa rin. Kasi inaakit ka ng dyablo, kaya't ikaw naman itong naakit ng dyablo para kahit linggo, andun ka nagtitinda, andun ka nagtatrabaho, andun ka kumikita ng pera, kasi sa isip-isip mo, sayang. Kaya mga kapatid, worship life, doon tayo dapat ma-establish. Sa hirap at ginhawa ng buhay, worship life ang pagbutihin natin. Pag tayo inatake, pagbutihin ang worship life. Pag inattract tayo ng dyablo, pagbutihin pa rin natin ang worship life natin. Protection nating Kristiyano yan, mga kapatid. At dahil dyan, pagbutihin natin ang ating worship life. Dahil dyan, mga kapatid, kinakailangan pagbutihin mo itong tatlo, time, talent, treasures mo. Your time, ilaan mo dyan sa Panginoon. Iso nga kakabsat, pag kayo pumunta sa kapilya, huwag kayong pumuntang pagod lang. Huwag kayong pumuntang mga puyat. Pinuyat mo, pinagod mo ang sarili mo ng buong linggo, pupunta ka lang dito. Di ba magpasalamat ang Diyos sa akin? Dinala ko na ang sarili ko rito Huwag naman. Pumunta ka rito para magsamba. Huwag mong dalhin ang buong sarili mo ritong pagod lang. Kaya pag Sabado ng gabi, matulog ka ng maayos. Parang ikaw yung ikakasal kinaumagahan.
na yung gabi before, hindi ka dapat magpapa-stress, hindi ka magpapapuyat, kasi ayaw mong mag-collapse ka habang nasa stage ka. Although hindi tayo ang sentro ng worship, ang Panginoon ang binabantayan natin that we do not become too engaged with work and with problems that our worship weakens. Nga di ka pa'y makakantan, kumapsot ti worship life mo. At pag tinanong, bakit ganyan ang worship life mo? Pagod ako eh. Sinong pumagod sa'yo, Diyos? The Lord will make you tired that you cannot worship Him? Yung iba naman eh, bakit wala ka nung Sunday? Ay, naku Brad, busy ako. Who made you busy? Will God make you so busy that you have no time to worship God? Evaluate it now. Hindi po tama. Nakastat-plastar tayo, nga permi bambanog tayo, puyat tayo, gaputa adut kwarta, adut opportunity, sige tayo amin. Isulat tat makikita tayon kakabsat. You're being attracted. And I am preaching today, I am not against blessing. I am not against wealth. But I am for being sober, being vigilant, being watchful. At baka yung pinakapangunahin sa buhay mo ay humihina ka na, nakakaligtaan mo na. Maliwanag ba mga kapatid? Oh. Time, talent, treasure. Engage yourself. Ang pagsamba sa Panginoon ay hindi lang time. Kaya next time, let's do our best to come on time. Sa trabaho, hindi tayo nalilate. Pag may tumawag sa'yo, hindi ka na late. There is something wrong when at work, you don't get late. When you with your appointment with business, with work, you never get late. You are so attracted by the kapalit. Pero ang church, porke, pag uwi mo, wala kang dalang milyones, parang hindi mo siya tinatrato na maayos. Because of that mentality of what can I receive instead of what can I give. Mga kapatid, ang daming ikot nitong preaching ko, pero yun lang yung punto ron. Attack, attract. And you know, as a pastor, it really burdens my heart to see us come to church not prepared. Sing na hindi man lang kumanta na maayos. Ang ganda-ganda ng choir, ang ganda-ganda ng mga awit, hindi tayo maka-amen. Kasi ang nasa isip mo pa rin, yung pautang mo, yung mamaya, merong kang kadil, magmi-meet up kayo, pera na naman. Mga kapatid, nawawala ang worship life mo. Samantalang mga kapatid, ang Panginoon napakabuti sa atin. I hope you get the point this morning. The real battlefield of life ay hindi po yung hirap at ginhawa. Sapagkat minsan kahit ang hirap at ginhawa, sovereignty ng Diyos yan sa buhay natin, atake ng dyablo yan o attraction ng dyablo yan, ang mahalaga worship life. I showed you two persons in the Bible. One ay naghirap, si Job. One ay inattract ng kayamanan, ang Panginoong Hesukristo. Pero isa lang ang binantayan nila, yung kanilang worship life. Nung nawala lahat kay Job, nagsamba. Nung inattract si Jesus, sinagot ng diretsa ng dyablo, "Thou shalt worship the Lord thy God." Kaya mga kapatid, pag humirap ang buhay mo, worship. Pag nawalan ka ng trabaho, worship. Pag nabalitaan mo, sinabi ng doktor may cancer ka, worship. Pag sinabi sa eskwelahan, hindi ka nakapasa, just worship. Pag ikaw ay inatake ng kapitbahay mo, worship. Ngayon naman, pag maraming mga opportunities sa buhay mo, huwag ka padadala, worship. Yun lang po. At sana next Sunday, prepare tayong magsamba. Build your worship life.
Establish your worship life. Panginoong Diyos, salamat po. It's just a very simple message. But it makes all the difference. Na mag-shift yung aming mind that the real battlefield of life ay hindi po sa pakikipaglaban sa hirap at hindi rin sa pakikipaglaban sa pagyaman. That the real battlefield in life is our worship life. Nakita namin sa buhay ni Job, inatak ng dyablo na wala lahat. Pero hindi nagtagumpay ang dyablo sa kanyang layunin na alisin ang kanyang worship. At Panginoon, sana maunawaan ng bawat isa sa amin ngayong umaga na pag dumating ang mga atake ng dyablo sa buhay namin, although emotionally nakaka-discourage man ito, pero isipin namin na atake lang ng dyablo ito upang alisin ang aming passion to worship you. Ganon din po sa buhay ng aming Panginoon Jesucristo, Ama. Salamat sa kanyang example na nung tinempt ng dyablo, andun na siya sa punto na susunggaban ito. But he maintained a straight answer. Thou shalt worship the Lord thy God, and him only shalt thou serve. Panginoon, that is just my prayer. And I don't know if the way I framed the words I said were clear or not. But you know my heart that I did what I can and the best that I could to just establish one important truth to your people. Whether Satan attacks or Satan attracts, we are careful to realize it's not about hirap o pagyaman. It's about our worship life. And that we need to establish our worship life. At dahil dyan, Panginoon, pagbubutihin dapat lalo namin ang aming worship life. Hindi kami malilate sa church, ipiprepare namin ang aming mga puso na umawit, magsilbi, mag-engage, at ibigay ang nararapat para sa iyo, Panginoon. For thou art worthy to receive honor and glory, for thou hast created all things, and for thy pleasure they are and were created. Salamat, Panginoon, na by your grace, we are on the right track. Sinusundan po namin ito, Panginoong Diyos. Nawa po, kung may mga bago na nag-a-attend, huwag sila sanang magulat sa mga ganitong klaseng preaching. Ito po ay paggising sa katotohanan. Kung worldly kami mag-isip, Panginoon, wala ka sa isip namin. Pero pag na-set up ang worship sa amin, ikaw ang laman ng isip namin, Panginoon. Salamat po, Panginoong Diyos. Continue to bless this ministry. In Christ's name we pray. Everyone says, Amen. Simple lang, ano po? May natutunan ba kayo sa message ngayong umaga? Ano yung dalawang gawin ng dyablo sa atin? At ano yung totoong battlefield ng buhay? Sabihin ko po sa inyo ha, kung tayo po ay kumakayod, hindi po yan ang totoong labanan. Nagkikipagkompetensya kayo sa mga kalaban, hindi yan ang totoong labanan. Pag ang Diyos inutos na sa'yo mapunta ang lahat ng kliyente, kahit anong gawin ng kalaban, sa'yo lahat pupunta. Maniwala kayo dyan. Hindi kayod sa buhay ang totoong labanan. Worship life ang labanan. Pag sinabi ng Diyos, kayong lahat na buyer, kay Angie, lahat ng buyer, tatawag kay Angie. Totoo yan, Angie. Hindi kayod sa buhay ang totoong labanan. Worship life. And all of God's people say,